Ganda, makakasama natin si DILG Undersecretary for Barangay Affairs, Martin Diño. Good morning po, Yusek Diño. Magandang maga po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon. Opo, this is Al... sa ating programa. Opo, Yusek, this is Aljo Bendio. Kasama din natin si Gani Ay, Oro. Aljo, opo, si Gani Oro kasama din natin. Morning po. Hi, Gani. Kamusta? Morning po, Yusek. Opo. Morning. Nakita natin sa ulat yung dami ng mga naliligo. Ako, dyan po sa Ciudad... Gubat sa Ciudad. Resort sa Caloocan. O ano pong gagawing aksyon po ng DILG laban sa mga barangay officials doon? Unang-una, nagpapasalamat ako dahil agad inaksyonan ng local government natin, ang Department of Mayor Malapitan, at agad nirevoke yung lisensya ng Gubat sa Ciudad. Kaya lang, siyempre, titignan natin ngayon, nagpa-dispatch na ako ng tao papunta dyan sa Gubat sa Ciudad para maimbestigahan yung kapabayaan na nangyari ng barangay. Kamukha nun, pinapupuntahan na lang si Barangay Captain Mario Rivera ng Barangay Romeo Rivera ng Barangay 171 dyan sa Tagumbayan, sa Bagumbong, dyan sa Caloocan na nakakasakop dito sa Gubat sa Ciudad. At ganun din, yung contact tracing na kung saan lahat ng mga kung makuha natin, lahat ng mga pumunta dyan, ay mapa-testing, no? At lalo-lalo na nananawagan kami dito sa programa ninyo na magkusa na yung mga pumunta dyan, magpunta sila sa barangay nila. At alam ko naman, hindi ng mga taga-Caloocan yan. Meron pa taga-Quezon City dyan. At yung mga karatig bayan dyan sa Caloocan, dyan sa Barangay 171. So, sa ngayon, nakasara na yung Gubat sa Ciudad at mananagot dyan yung may-ari niyan. Dahil unang-una, naka-MGCQ tayo at yung lugar na yan ay... bawal ang mag-operate at lalo-lalo na pati ang barangay dapat nung kumapal ang tao dyan o nung dapat nasita agad dyan as early as possible. Opo. Malaking pananagutan dyan ng barangay oras na na merong kapabayaan yan, may kaparusahan yan. Ang tanong po dito, bakit ho nakalusot, no? Itong ganitong breach ng protocol natin dito sa NCR bubble. Ano po ang katwiran ni Barangay Kapitan dyan? Opo, nagpaalam daw po ba ang resort na sila ay magbubukas? Oh, correct. Tama yan. Dapat na nagpaalam yan. At sabi ko nga, meron tayong mga tauhan dyan sa lalo na yung barangay. Hindi pwedeng mawala ng folk leader o street leader para mag-report kay Kapitan na yung sa pagdami ng tao at pagpunta dyan at saka yung pag-open ng resort. Dapat yan, monitored ng barangay. Kaya nga, ngayong umaga, nag-dispatch na ako ng mga tao para imbestigahan at kung gaano kabigat yung kapabayaan na nangyari dyan sa Gubat sa Ciudad at yung mga responsible person. Opo. Na managot ay agad-agad namin aaksyonan mo. So hindi lang po si Barangay Captain ang posibleng pananagutin, no? Ang parurusahan, pati pa mga kagawad. Opo. Totoo yan. At pati yung ating pati tignan natin kung ano yung responsibilidad ng siyudad, anong responsibilidad ng kapulisan natin diyan. At hindi na monitor agad yan. Opo. So, Yusek, lahat ng angulo ay titignan natin. Opo. Yusek Diño, Gani Oro po. Good morning. Hi, Gani. Yung bang may-ari ng resort ay nakausap niyo na po ba? Ano ang paliwanag nila? Bakit sila nagbukas at pinayagan nila yung ganong karaming customer na pumasok? Actually, yan ay pinangunahan na ng ating opisina ng ating mayor ng lungsod ng Caloocan. Oo. At... kaya nga agad-agad ay naglabas sila ng order na ipasara yung Gubat sa Ciudad. Aha. Hanggang kailan? Meron nga niyan, may kaakibat na pananagutan na una-una doon sa saan sila kumuha ng permiso para buksan yan dahil yan ay bawal pa. O kung meron man,
sinunod ba nila yung protocol. Mm-hmm. Kung halimbawa mayroong permiso yan. Yusek, bukod dito sa insidenteng ito, marami hong mga nangyayaring mga community pantry, mga activities so na ginagawa sa mga barangay na tumutulong naman sa mga tao. Pero ano ang pananagutan ng mga barangay officials kapag nagkukumpul-kumpul na o dumadami na yung mga tao sa isang lugar at hindi na po nakokontrol yung dami o nagkakadikit-dikit na sila? Kaya nga, Joe, kung natatandaan mo, na bastikos tayo. Gani po. Ako, nung sinabi ko na dapat magpaalam sila sa barangay. Yeah. Ay, hindi ba, yung mga, alam mo naman, yung mga kritiko, walang ginawa, kundi ano. Pero, noong nakita na nila, yun talagang paglala, lalo dyan sa Maginawa, na kung saan, na natigil na nga yan at sa barangay na lang. At the end of the day, sa barangay talaga punta. Alright. At napakalaki ng responsibilidad ng barangay dito sa pagpapatupad ng ating mga patakaran, lalo-lalo na dito sa COVID-19. Alam mo ba doon sa Bayanihan 1, Bayanihan 2, mayroong direct responsibility ang local government. Ang sino yan? Governor, mayor, and punong barangay. Alright. Ayun yung direct responsible dyan. At mayroong ano yan, nakaakibat na parusa. Meron tinatawag na fines and penalties bawat ma-violate dito sa health protocol. Ayan na nga yung sinasabi mo na ano, mass gathering. Balikan ko lang ho itong sa Gubat sa Ciudad Resort. Yung mga naliligo doon, mga magkakamag-anak ba yon? Kasi ang problema ngayon dyan, baka kailangan i-contact tracing po sila. O kailangan ba i-swab test yung mga yan para malaman kung nahawa na ba sila doon ng sakit na COVID? Tama yan. Yeah. Yan ang sinabi agad ng local government ng Caloocan, yeah, na ipapakontact tracing nila at ipapaswab lahat ng mga pumunta dyan. At, pero siyempre, hindi natin na-monitor yan. Kung taga-Caloocan lang yan, maaaring merong tiga-Karati, Puok ng Caloocan, Quezon City, o yung mga malalapit na nakapaligid lang dyan sa Gubat sa Ciudad. Dahil alam mo, yung Gubat sa Ciudad, matagal na yan. Actually, nakapunta na ako dyan at I hope na yung sistema nila. Kasi noon, pagpasok mo dyan, ililista mo yung pangalan mo. So, makikita agad nila kung may mga pangalan yan. At kung ganyan, ang sistema pa rin. At maagad-agad din malalaman natin kung saan ang galing yan. Pero ako, panawagan ko, magkusa na yung mga pumunta dyan. Ito, na siguro patok na patok sila ngayon. At pumunta na sila sa mga barangay nila at magsabi sila na ako at ang aking pamilya ay nagpunta dyan. Kaya isusurrender namin ang sarili namin para sa swabbing, para masigurado namin na hindi kami nahawa. Right. So yun ang pinakamagandang gawin ng mga nagpunta dyan. Opo. Yusek, this is Aljo Bendijo again. Aljo. Opo, ano pong aksyong ginawa po ng DILG dahil dumadami sa lansangan ang mga nanlilimos ngayon? Ayan, isa pa yan, ano? At sa totoo lang, yung pagiging humanitarian natin, iayos lang natin dahil unang-una, in danger ang buhay ng mga namamalimos dyan sa karsada. Unang-una, yung usok na tapos may dala-dala pang mga bata yan. Yung usok na nalalanghap niyan, maliban sa COVID, delikado rin yan. Kaya nga sabi ko, meron tayong mga institusyon. Andyan ang DSWD, ang ating mga syudad, meron tinatawag na social welfare office. Kasi nung nasa Barangay Operation Center ako noon, hinuhuli namin yan at dinadala namin sa halfway house. Palagay ko, hanggang ngayon, dapat yung pa rin ang gawin natin. Dahil unang-una, talagang nasa panganib yung buhay nila dyan sa karsada na pagpapalimos. Palagay ko, pagalawin natin ang ating mga kanya-kanyang social welfare office ng mga syudad at munisipyo sa buong Pilipinas o sa Metro Manila. Alright. Sige po, magpapasalamat na po kami ni Aljo. Thank you so much sa inyong panahon. Okay, maraming maraming Diño. Salamat. Thank you. Mabuhay kayo at panawagan ko lang. Ang dami itong tawag na yun dito. Tsaka marami nagre-report na mga kapitan, nadinig nyo na yung warning sa inyo. Okay. Yung mga batang naglalaro sa karsada, yung mga nagiinuman, at saka kung may sabong pa sa inyo, ayusin nyo dahil una-una kayong tatamaan. Pagka na-videohan at na-viral kayo, pasensyahan tayo.
So yun lang natin. Maraming salamat. Salamat po, Yusek. Diño, thank you.